Hello mga brothers and sisters mga best mga mamsis mga kaibigan welcome back to my youtube channel nanonood ako ng youtube grabe ang trending nung ano nung interview ni Miss Tony Gonzaga kay eh, ano Sir BBM makisaw nga rin tayo gusto ko nga rin i-share yung karanasan ko kasi uh, karanasan ko bilang noong panahon ni uh, Ferdinand Marcos kasi kahit ako tinuturing ko rin siyang the greatest president of the Philippines that we ever had kaya, yeah, totoo naman eh. Doon kasi ako sa Mindanao, lumaki, nag-aral, nagkaroon ng sariling pamilya. Pero, yung, nung teenager ako, na forger year high school ako noon, na ano sa, uh, declare yung martial law. At, uh, tuwang-tuwa kami kasi, tayo ang nakakapaglakad kami nang hindi kami kinakabahan na may mga hablot, may manguhold up at saka ano, may mag-aakyat bahay gang, uh, may mang aakyat sa at pa papatayin ka pa sa sarili mong bahay, mangrerape, papatayin may makikita kang mga naghihit-hit ng droga lahat na lang wala, wala kaming wala akong nakitang ganun wala akong naranasan ganun sa Mindanao yun ha na napakalayo pa sa sa ano sa sentro ng ano ng gobyerno natin kasi dito sa Manila eh, eh napakalayo ng Mindanao para ah uh, ano sana hindi maranasan yung mga napakagagandang mga proyekto ng uh, Marcos administration pero naranasan ko doon mga masagana 99 yung tatay ko ilang beses tatlong beses yang mag uh, harvest ng palay Yeah. Kaya mga ano kami, Marcos Loyalist kami mula sa tatay ko. <laughs> uh, mga ano, yung mga Nutriban-Nutriban noon, yung uh, ano nga yun, yung sa palengke, yung mga binibilhan ng mura, kadiwa, ang daming kadiwa, nga, kadiwa centers. Pagkatapos nung ano, meron pa yung sa Uh, KKK, KKK ba yun yung ipinapautang ng ng gobyerno? Ang dami ang pinautang kasi yun pangkabuhayan nga ng mga mahihirap na ang iba na nga eh, hindi na nga na ibabalik eh. Pero okay lang kasi hindi naman kinurakot eh. Napunta sa sa mahihirap, saksi ako doon kasi pati ako eh, mahirap din ako eh. Pati ako, nakaranas na umutang. Pero binayaran ko ah, kasi uh, e, ano yun, nag uh, bumili ako ng alaga kong baboy. O, nung maibinta ko, edi binayaran ko. Kasi meron namang supervise ng, ipina, e, e, ng pera na yun, ipinapa-utang. E, so, binayaran ko. So, wala, wala akong mga narinig na at tulad ng mga grabe na ngayon, pati mga kabataan ngayon grabe magmura grabe na walang galang ah eh kami noon Marcelo grabe napakatahimik pwede kaming gumala-gala uh, hanggang sa curfew yun oh, walang walang kaba walang walang ano walang hindi ka at saka, ano, yung mga proyekto ni Presidente Marcos, tulad ng mga, uh, yung, ito, ito, kasi ito yung mga nakita ko eh. Yung NIA, yung patubig para sa, yun nga, yung Masagana 99. Pagkatapos yung mga Kadiwa Centers, at saka yung, ano, yung mga uh, school buildings yun, nakita ko talaga ang gaganda. Ang gaganda ng mga Marcos-type buildings sap na paaralan. Mga school rooms. Kasi, yung mga ano pa, mga rooms, meron ng sariling CR sa loob. Kanya-kanya na, hindi na lumalabas yung mga bata para mag-CR. Doon na, sa loob ng kanilang room, nandoon na rin yung CR. Kaya, um, ang ganda mga maganda. Uh, 'Yun yung mga napakagagandang naranasan ko. Hindi man hindi ko man lahat naranasan yung napakagaganda uh, pero 'yun ang yung tahimik, uh, disiplinado ang mga tao, mga mamamayan at uh, masagana ang buhay. So paano sasabihin ng mga anti Marcos na Uh, hindi maganda. Hinahamon nga sila ni ano eh siguro yung mga uh, pasaway, yung mga oligarko na uh, ayaw pasakop sa batas. Ayun, yung mga oligarko na yan, gusto nila sila yung maghahari. Sila gusto nila hawakan nila ang gobyerno. Eh hindi yun pwede kay uh, President Marcos kasi napakatalino niya para uh, mahawakan nila. kaya bilib talaga ako. Oy, yung mga kabataan ngayon. Kaya isa ako sa mga ano, makakapagpatunay na mas mabuti talaga ang mabut-maganda ang martial law ni Presidente Marcos. Mm. Uh which is credible ba? Ah, uh, yung yung bang karanasan namin na nakaranas Or yung mga libro na the truth was twisted in those books that uh, were written by the <laughs> the Yung mga libro na uh, ano mga pinalitan yung katotohanan kasi yun ang gusto nilang isaksak. Katulad nung ano ngayon, yung mga nagagalit kay Miss Toni Gonzaga na at taga ano saan ba yon na, na school gusto nila uh, hawakan nila rin sa leeg na hindi dapat ganito ang sinabi hindi dapat ganito ang tinanong um, eh gumawa na rin sila ng youtube nila at sila rin ang magtanong sila rin ang sila rin ang mag uh, uh, bigay ng ano ng gusto nilang uh, gawin oh di ba hindi yung alam sila hmm. at, at, sabi nga ni ano eh ni uh, former uh, senator Jesus Escudero ba na uh, may youtube may right o, diba? youtube ko yun eh hmm. kaya pakialam meron talaga diktador sila ng diktador kay presidente Marcos isila itong itong ano eh uh, kitang kita uh, dinig na dinig, dinig na dinig yung pagiging diktador nila oh, oh, eh bakit hindi kayo tumakbong presidente para malaman natin o oh, malapit na ang ang ano eleksyon at uh, gusto ninyo kasi uh, nagtatago kayo doon sa mamanukin ninyo na presidente pagkatapos gusto niyo hawakan Oh, 'di ba? Kaya uh, tung mga maraming salamat naman at uh, mga merong mga vloggers na fair, uh, mga vloggers na mga mga bata pa. Tulad nung pinanonood ko rin na vlogger na si Sangkay Jan Jan, bata pa at naipapaliwanag uh, ipapaliwanag ni, niya sa mga kabataan na ano na ganun ang ang tama Ganun ang katotohanan. Talagang napaka uh, dito ako believe talaga sa mga Marcos. Uh, educated and well-mannered. Kasi tulad nga nung sabi ni Mrs. Emilda Marcos na many are educated but not mannered. Di ba? Mga maraming mga ano eh, mga nakapag-aral mga tapos um, ng magagandang kurso. Pero tingnan mo naman ang ugali. Buti pa yung mga hindi nag-aral na marunong marunong makisama. Uh, eh, palibasa, yung mga, uh, iyan, may pera. Gusto nila alipinin na lang lahat. Gusto nila yung Pilipino, sunod-sunuran na lang sa kanila. Uh, eh, bakit? Sino ba kayo? Di ba? ang, ang hindi naman kayo ang lumikha eh di puti robot robot ang mga Pilipino na kayo yung nag, uh, nag eh Diyos ang may likha eh kahit nga kayo eh darating din ang, pan, ang Panginoon na eh, uh, kukunin din ng Diyos yung mga buhay ninyo at ang pinaka importante dyan bago kayo bago kunin ng Diyos yung ano, buhay ninyo magkaroon sana kayo ng uh, panahon para makapagsisi at makahingi ng tawad at uh, tanggapin ang Panginoong Jesus na inyong tagapagligtas yun lang naman eh at uh, at saka sana uh, itong mga anti-Marcos ano sana yung masunod din sana yung uh, golden rule 'di diba, Yung ayaw mong gawin sa iyo ay 'wag mong gawin sa iba. Hindi eh. Gawin gawin ko sa iyo yung gusto kong gawin. At 'wag mong gawin sa akin yung ayaw ko. Parang ganun. Eh, ano kayo? Si ano na kayo yata si siniswerte, mga anti Marcos na kayo. Itong mga kabataang anti Marcos, di Manila, naranasan yung totoong uh, panahon ni eh, Presidente Marcos. Kasi ah, sa libro lang na mga kasinungalingan na nando sa libro, ang kanilang nabasa, na rinig, may isang school nga na yung private school na pinag-aralan ng mga anak ko. yun yung mga librong ginagamit nila. Na. Yung mga twisted, uh, yung mga librong, the books that twisted the real truth. Kaya, uh, sana uh, magising na, magising na ang mga Pilipino sa tunay na uh, nakalagayan natin na uh, ang ma, ang mabuting mamumuno sa atin ay mga Marcos pa rin. Yan. Oh. Eh, <laughs> Nakisawsaw na talaga ako. <laughs> eh Hoy, Korinto, tiko Bahala na kayo. <laughs> kung may magalit diyan, bahala na rin kayo. Eh kung may matutuwa diyan, mas mabuti. May kakampi ako. Ay nako. Salamat. Salamat sana may maraming kakampi ko. <laughs> uh, Uh, 'yung pagkikisawsaw natin ay para naman sa totoo eh uh, mga kaibigan, mga kababayan, maraming salamat sa uh, oras na uh, nagamit ko sa pagsasabi ng pagkikisawsaw ko sa politika at uh, sa pagsama ninyo at uh, kung kayo'y natuwa, mag-comment kayo mag-subscribe uh, at saka kahit din yung mga hindi natuwa mag-comment pa rin. Uh, babasahin ko lahat yung mga comments niyo. Matutuwa ako, Mahilig talaga akong magbasa ng comments eh yun doon nga sa vlog ni ano ni Miss Tony. Binasa ko yun yung mga ano <laughs> mga comments, ilang milyon na yung uh, ilang milyon daw yun ngayon yung ano ni Miss ni nasa 4 million na yata yung views niya hi salamat sa mga uh, fair vloggers hindi ano hindi one sided kahit pasabihin na ano na na uh, pro. Pro Marcos. Maraming salamat. Maraming salamat sa mga loyalista na katulad ko. Uh, solid ito. Solid Marcos talaga to Solid BBM. Pero sana, gusto ko uh, ano rin may kung uh, yung. basta meron, eh, bato-bato sa langit naman. Wag magagalit yung iba dyan. Pero ang gusto ko ang maging masubukan din sana si Governor Gwen Garcia ng Cebu ang magiging Vice President o oh, kayong magagalit ha mga eh yun lang ang ano ko naman eh eh kung manalo halimbawa si eh President Digong ulit na maging BCD okay lang ba? Diba? okay eh, hanggang dito na lang yung pakikisaw ko. Salamat. At uh, iring, naman niyo yung button ng ano YouTube ko. Mag-subscribe po kayo. Kasi eh, ano, eh, kahit hindi na nga eh, sabi ko, kahit hindi na ano, hindi na mag uh, monetize Pero huwag naman sanang bawas ng bawas yung mga subscribers ko. Naka isang naka isang libo na sana ako mula nung nag uh, ano ako nag sumali ako sa youtube eh, hindi bawas nang bawas bawas nang bawas bakit kaya hindi kasi ako marunong mag eh hindi rin ako marunong mag edit kaya kung ano na lang yung ano ko yung mai vlog ko mai uh, mai ibibidyo ko ilagay ko na lang din sa YouTube ko. pahala na kung may manood o o wala, pero mas mabuti sana kung may manood kasi mas masaya. Masaya din ako. Uh, na ano? Uh, magiging grateful din ako and uh, uh, very much appreciated kung if you will sub subscribe, if you will push the button, uh, if you will comment i will be it will be appreciated very much appreciated by me <sighs> kaya okay hanggang dito na yung pakiki-saw-saw ko maraming salamat god bless us all